Allahu akbar, Allahu akbar. Tadi na eka patigin. Na tingin na ayat tingin na ikapata ridwaya kana ko mga umataka adiyat ko ba ya Rasulullah na kana yudawimu ala tahara na syutaw ala layunian lulumpio na ginawa niya sosotin niya na ginawa niyan. Allahu akbar. Aman na layunian lulumpio na ginawa niyan. Anto na po nang una nakapulumpio ang nakapagabedas. Adi man ang nakapagabedas, dadi na una niya nakapulumpio. Ayun na pusuti na ka na intirwa lawas ka. Na yan po nakapusuti ang kau na para ko Allah. Para ko Allah. Kaya nung ka po nakimagabedas, kasimbaan na ka sa Allah. Tama na naman, ano nga mga daw? Dadi yan po nakiabedas, dadi tanong katawan, na miya kalalay niya buno nga di tanong katawan. Di nga na natawa, sumasan na kung natiyan niya na. So tingin tanwa, makaataw tadi na. Adi gagawa ka rin milis sa gusemi kawa. Dahil kaya mala bulong yan na abedas. Pagabedas ka, kami ada. Miya kontrol na. O mana ka maganda mamaliw, dadi ka nung di nga lang nga. O mana ka magabedas ako. Miya kontrol ka. Di ka pera ka pagabedas. Mata na. Oh, ha? Dadi bang orifan Allah. Tiyan na, ya, tubo Rasulaya iblis. Antap ni mga ridway ka kung mga umatak. Pamanay sa notoso, kaya na yung dawi mo ala tahara. Mapasangi ka panumpiyo. Na isang panakyan kaya mga bay nakatanong tatanos niya na ginawa niyan. Basta kaya ba iya tatanos niya na ginawa niyan. Napadanan ako'y amanan niyan na makukuha niya sa kapulumpiyo. Laburo ni Gira Ramadan, ayam ya'alu nabi, na tinamami imra'atun tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu nabi ababay aigra Ramadan. Na di panunuwatan si karuman niyan sa kapapakapya ginawa niyan. Kaulan-ulan na Ramadan. Na ayat tugu nabi imbalasan wallah. Na illa walaha Maryam wa Asiya. Na ayat nung padin kusur na wallah. Na sa Maryam aguso siti Asiya. Pamanawas ka babay na ayat di nga kakamutan na sawalay. Para mungkin karuman ka na pamakambat lang ang Diyos spring ka. Mas mapiyak man na anak pagkabura ka ababay. O bangak man ni palalakaw na di mapiyak. Mas mapiyak man siya na pagkaburo na mamuti karuman niya. Adi sa tabi din nagkaburo ni karuman niya na mama-ama mo. Ay buwa pagkaburo niya no nakatingko. Madap man nabikita. Madap man awet palawer. Madap man ipikasintuin. Nagina ko minwa sa lanan niyo gagulan na nawato. Natiago niya si amanan niya na sumatkap na biyo niya. Nini ko niya sa tiyan niya. Kumanda ka sumagad na sobra siya pagkaburo na miyaw pangatot. Iya pa na nga ba sa tanong miyaw pangatot na dugurong makay di kapamara kaya. Benar-benar dengan mata. Kuya ba pagkupa ka? Nadi na kana ka basta ba sosyodit niya na ginawa niya. Mata na kay kakali mo ka wallah. At bago gato nakatabi siya ng mga bay, si tatlo siya nga kurwasti, siya da baberong. Ayo tumuro ko kan na may sintarawano. Namada ko natabi at ilang mata niya nakadin mabugadang siya kamo ba. At tinong ni karoman ni na aray, pero ko di man nato na matang ini ya kuno kamo ba. Nakalakno ba sa kanila, katalukan din na. Namada ka na, pero lang ita, di na ba, kamalit ko na, paano siya pa nga mo? Kapiyas ka bibo ba siya gumiga? Uy, nakalabar ka naman ng mawag. Aos to, naupo na ka susunito, aginawan ka, aparakit karuman ka, nasabing sa kapapakapi, aginawan karuman ka, kung kapagkailan ka nabalasan kong Allah. Labaro ng Ramadan. Kapagkaiman na miyakwang ka ang koto balas. Di kani mabadugan so kita kapagkiswati karumang kaamama sa Ramadan. Magkapakay manigra miya kamasya karumang kaamama na ana awidin na sila na inisya na ka na are. Dari miya ko nga mano, nantani kidio, na dito man ako takapag-ising na kikarumang na pagpakapiya-piya ginawa niya. Antoni kidio sa nga naman no kapya masangka. Adubo, o tenola, o piaran, o paparan. Mabumiya siya karumang na suminsya may tawada aditota. Namanya kapi aginawang ka. Mama, nabiyala siyang wala ababay. Katik ni kaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa kamabu mama na wana minyo mga kapanganang kan. Naula butawan ng kasapurot kay karumang ka mama. Karumang ka ababay. Di nga po nakitotondo. Minyo mga ipanganang nasa siya ni Kidiyo ni karumang kababay. Ini pamamagay niyan, pito kidiyan. Nasa mabubabay, napamamagay ko na lamang ko si karumang kaamama. Kaya may mabuka, may mamagay ka pa na. Tamang ko ni karumang agin niya. Nahihirap sa kapan. Niya kapatayakan. Kaya matakal mabuman na tabi at ababay ang maday gagawin. Nadi mamamagaya. Dahil lang makamasya karuman niya na mausya siya doon na ayawida ka na mapasangi ka pangalim mo sa babay. Nasa mama na dalo. Maka mama usarawan na ilang kapamuli karuman na bumi na iilinip, iilinu mamaw.
2, 3, 4, 5. Sama na 10 lagu 3 bulul. Bisa so warwana 10 lagu 3 bulul. Tinggal karumannya ya tay tano. Itapan mga pumamagi kami bilang yakman. Paman na bagan na kaabaw ke karumang kaabaw. Pero nabi ada makna hadis. Basta asyo babay na di mamamagay sa panganangkan. Nasaday sa balasyan na anatumpo ko na mama na basi-busi karumang babay kainom niya kapanadaga sa panganangkan kasaka manimisuga taro na miya kakwa kong sa balas. Ay gusto na pinambakon magbubabay. Sa iside karumang ka. Banta man siya iside ini lampat ka na ini pamamagay ka. Iya kapatya ka no. Makapasa terawin na miya di jawalay na iya ganyan ni galaga terawian. Namun tulo ko na misan. Kapinyo niya na maknat ko na nga piyamasalin na sida. Na mises, ada sa sida piyamasakan. Sida karon. Tatagin mo siya naman kami ni pamamagay. Na inubay nga mo siya karong mga mama. Napiyang mo siya tanong kamago. Are, pumati tanong manong. Pagawang tanong dunia putaw sa dunia Tinaway ba? Ano na ito? Natigay na siya pa nga nanganan. Ako na kami ni pamamagay. Diba nga miyalang ba? Natinaway ba? Patay kamago. Magpapakai bukan dunia kabila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulama kau nak kaya miyang buita. Allahu Akbar. Hey, naburu ni mantu adir ka bulan Ramadan. Ate, iman tu napia nakasuma padi sangkaya aduaran naw apia saidigen. Ate si cirwa mana salma babali jaidigen girawan sangutai sawalenero. Na babagwe na puna ko saidigen na ina ko pada mga Ramadan. Na di agay sano na mga siaping na di amarge na di kelingitan na maranaw. Dahil na minisala ko tada kaya ka na maranaw pumamasan. Hindi makali magawya ka punang jaidigen. Na sumiwa ko masamarawi na raw ni mamamasa dadagi da tao. Na sisasagira na mga padinon. Uway. Asisang utasaba kulud apadinon ni mayor mahul. Nadagi na mga tao na. Ano na jumata kay suwar kay simengan. Natiya ka na tamay ni natina ni datar man niya kanipis sa pumas. Natiya ka na datar besar yung masiman to ang gagana. Na ay dapat ako no sa kaakaluluwagan na kaluluwagan. Ay apitero nabi na yadul ma'ati al-uliya. So lima ama pasangi kapa mamagi na dinalilima ama puro. Wa ibada bima ta'ud. Na ingiraat mo nabi po mamagay ka. Na unay kasupagparna ka. Ummo ka, sina ka. Wa aba ka, nasiyama ka. Wa ukhta ka, nasibabayin ka. Wa akha ka, nasipagarin ka. Wa adna ka, nasumadasig ka. Summa adna, nasumadasig ka. Ito nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakiyato siya na kanina ko miya kalimad niya karamadan. O miya kanam karamadan. Dapat maulo lang marami. Nanamya bala ka na mama ginawa kan tinaade. Alin ba siya tiga ka nagarino ka na. Natinante kataon naka adi magi-magi sa zakat na introduce na kong kau. Tiga na dia ka nakataon ka na bala ko na dinyo ka tadi ka gitu deh. Natira matang wala din ka dia kan sekali dia ka perangko na kaputer wa karakaon. Lagi yang ginawa ita. Nasulit